and welcome back to my channel. So for today's video guys ay tutorial na naman tayo. So ang ituturo ko sa inyo ngayon guys ay kung paano nga ba ako naglalagay ng thumbnail sa aking mga YouTube videos. Actually guys, recently nagkakaroon tayo ng issue o problema dito sa ating mga thumbnail dahil hindi tayo nakakapaglagay ng thumbnail natin. So ako, si madiskarte kasi, so natutunan ko o na-discover ko siya kung paano ako maglagay ng thumbnail. So ito naman guys ay isi-share ko sa inyong lahat. Kaya kung ikaw ay nag-struggle dito sa iyong mga thumbnail, so itong video to ay para sa iyo. So watch mo guys mula umpisa hanggang dulo para makuha nyo kung paano ko siya ginawa. So kung ikaw ay bago dito sa aking YouTube channel, please huwag niyong kalimutan na mag-like, comment, and subscribe na rin guys para updated kayo sa mga next videos ko. So alright, umpisahan ko na guys. So gagamit ako ngayon ng screen recorder guys para makita nyo kung anong apps yung ginamit ko at kung paano ko siya ginawa. So let's go! Sa ating Pixie Love. So ngayon ang gagawin ko ay mayroon akong background dito. So kayo yung mamimili kung anong gusto nyo ng background guys. Actually marami kayong choices. So dito sa background ko, kinuha ko yung size. So ito, i-click lang natin yung ating image size. Ito lang guys. Yan ang gagawin natin guys. Click natin yung image size. Then titignan natin dito guys. Dito sa custom na to, yung size ng ating video. So ito yung choices nyo guys. Mamimili kayo kung para saan yung gagawin yung picture o yung cover. So since na ang gagawin ko is YouTube thumbnail. So ito yung aking pipiliin. So ito na guys. So click ko yan. Then okay. So ito siya guys ay size na po siya ng ating thumbnail. So gagawin ko after na nakuha ko yung size niya is i-export ko yung image niya o yung pictures. Pupunta naman ako ngayon dito sa aking PixArt. So nandito na tayo sa PixArt guys dahil dito guys maraming option doon sa mga natin sa messages niya. So marami tayong mailalagay. So makakapili tayo guys. So since na ito yung nakuha kong kanina, ito yung background na pinili ko, then gagawin natin guys, ito lang po siya is mag-add photo tayo. Add photo lang tayo guys. Ito yan gagawin natin. Add photo, then after nang mag-add photo tayo guys, yan. So kukuha ako ng picture. So for example, ito yung ilalagay ko. So message. Okay, thumbnail problem. Inalagyan natin siya. Solve. Step by step. Then optional lang ito guys nasa sa inyo kung ano yung ita-type yung message dito. Save na tayo. So X lang natin yan. Then click natin ang save.
Ayan. Then click another save. Ayan. So, pag na-click natin yan guys, so automatically is nandun na yan siya sa ating gallery. So, done. So, ibig sabihin, nasa gallery na natin siya. So, let me check first guys kung nandito na nga siya. So, here we go. Nandito na nga siya guys. So, nagawa na natin yung ating thumbnail. So, ngayon ang gagawin natin guys is kung paano naman natin ito ilalagay sa ating mga YouTube videos. So, alright. Ito na naman ang ating gagawin. So, for example, pupunta ako dito sa Google Chrome. Ayan. So, pupunta ako dito guys. For example, kagaya nito is pupunta ako dito. So, change ko muna yung account. Saan yung account ko? Ayan. So, ito guys, alam niyo naman siguro kung paano kayo mag-upload na inyong mga videos. So, option na lang ito guys. Ang purpose ko talaga dito is kung paano kayo maglalagay ng thumbnail sa inyong mga YouTube videos. So, sa akin, ayan. Then select files, videos. So, pipili ako, pupunta ako sa gallery. So, magsisilik ako dito ngayon guys ng ating, so kagaya niyan. For example lang, ito ang aking ilalagay. Then maglagay tayo ng title. So guys, reminder lang sa lahat ha, ingat-ingat po tayo sa paglalagay ng title natin kasi sobrang higpit na po ngayon. Kunyari. So, dito sa description guys, siguro alam nyo naman. So, ito yan guys, sinasabi ko. So, dito yung thumbnail na yan guys. Ignore nyo na yan guys. Huwag na kayo maglagay ng thumbnail dyan kasi hindi na talaga kayo makakapaglagay dyan. So, next lang natin siya guys. At dito ay ito turn on natin yung $sign. So, 10 seconds lang yun. So, si Lolo na bahala ang maglagay ng ads to on. So, click submit.
tagal ng net. Umiikot pa. So, next lang tayo guys. So, yung card na yan, ignore ko na siya kasi tutorial lang naman itong gagawin natin ng thumbnail. So, ito na yun guys. Unlisted ko muna siya para alam ko mamaya kung mayroong problema yung video ko o wala. So, balikan natin. I-close ko lang ito guys. So, wait natin siya guys. Ayan, ilang seconds. Tapos, babalikan ko siya mamaya. Few moments later. So, ito na guys. Ang ating titignan yung ating video. So, ito na yung aking ginawa. So, i-click lang natin ito guys. Yung parang lapis. Ayan. Tapos, next na gagawin natin is click ulit natin yung another lapis. Click natin yan. So, third step is custom thumbnail. And, pag na-click natin yan, so, yung ginawa kong thumbnail guys, ito na. So, yan. Ilalagay ko siya. Then, pipiliin, isi-select natin siya. So, ito na yan guys. So, nalagay na natin yung thumbnail natin. So, diba? Easy lang, mabilis lang siyang gawin. So, ito na guys, nailagay ko na siya. So, hindi ko siya i-public guys kasi tutorial lang naman. So, ito na guys, ayan na siya, nailagay ko na yung ating thumbnail. So, sana guys, nakatulong sa inyo at nasundan nyo yung aking tutorial. At kapag hindi nyo pa rin makuha sa isang beses guys, ulit-ulitin nyo lang siyang panoorin. So, thank you so much sa inyong lahat guys. And God bless you all. Bye! So, hanggang dito na lang guys. Sana itong video to ay nakatulong sa inyo. At nasundan nyo siya guys. At kung hindi nyo pa siya nakuha ng isang panonood, pwede nyo siyang ulit-ulitin guys para masundan nyo o makuha nyo kung paano ko nga ba siya ginawa. So actually guys, ang bilis lang naman talaga. Talagang sundan lang natin yun kung ano yung tinuro ko dyan, kung ano yung apps, kung paano ko siya ginawa. Mabilis lang talaga siya guys, hindi po siya mahirap gawin. So sana nakatulong po, at kung sino man yung nag-struggle pa dyan, please share po itong video to para makatulong din po tayo sa kapwa nating mga YouTubers. So thank you so much sa inyong lahat guys, and God bless you all. Love you. Bye.